Ayan, good day mga Lods. Welcome back ulit sa aking channel. Gaya ng dati, ako po'y nag-iimbita sa inyo na manood sa aking mga videos. At huwag kalimutang mag-subscribe. At i-bell all nyo na rin para ma-notify kayo sa aking mga videos. Yung channel ko po ay nag-share ng mga ideas about basic editing, tsaka apps tricks and YT ideas. Proceed tayo ulit. So for today's video, saan ba tayo pwedeng makaka-download ng mga sound effects, especially sa mga walang V8. So open nyo lang yung Google Chrome nyo. So type nyo dyan my instance. Yan, naka-search na. Tapos click nyo tong my instance, the largest intent sound buttons. So yan, ito yung lalabas. So maraming pagpipilian. Bawat buttons may mga sounds or sound effects. So tulad nito. Wow! I feel good. I knew I would. Ganyan. So, ito. So, yan. I-test nyo lang sila. Pakinggan nyo lang yung mga sound effects. Yung mga ganyan. Pwede din yan. So, paano ba natin ma-download itong mga effects? So, first is gagawa kayo ng account para sa my instance. So, click nyo lang itong my favorites. Yan. Tapos, sign in kayo ng Google or Facebook. So, Google gagamitin natin. Yan, may nakasave na ako dito na mga favorites, no? Paano ba mag-add ng favorites? So, balik tayo doon sa home. Trending. Balik tayo sa trending. So, try natin itong mga bobo. Mga bobo! Mga bobo! So, yan. Take natin itong my heart na sign. So, save to favorites. So, balik tayo sa favorites. So, hanapin natin yung mga bobo. Yun, ito na siya. So, paano ba natin siya ma-download? So, copy lang nito, copyin lang itong link, tapos open tab, tapos paste and go. Yun, then download as mp3. So yun, na-download na. So yung mga gawa ko na favorites, na-download ko na siya. So, nakasave siya sa folder ko. Sa G. Sound effects for LS. So, yun. Ito yung mga nasave ko doon sa my instance. So, yan. Abangan nyo yung kasunod nito mga Lods. So, yun lang mga Lods. And I hope natapos nyo itong video. Salamat at umabot ka sa dulo ng video at patuloy lang kayong mag-abang sa aking mga uploads at kita-kits din tayo sa aking mga LS. And once again, ito po si Ron at nagsasabing keep safe, God bless, peace out and bye-bye. For more video updates, don't forget to click here. Click here. Click here. Click here and subscribe.